welcome to our channel, Your Sisa. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. I-hit nyo na rin ang notification bell para po man-notify po kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. So, for today's vlog, ay sasamahan ako ng aking mga anak sa pag bubukas ng package or order namin sa Shopee. So, lagay na dito rin. Yan. Yan. Dito na lang. Yan. So, ito ay order namin sa Shopee noong 12/12. 12/12? Oo. Yung 12/12. In order kasi namin is parang chair ni ARIANNA sa pagkain. So, bago namin buksan ito, kailangan natin ng gunting. So, siya na daw ang bukas. Dito na lang sa baba rin. Sige. Siya na ang magbubukas kasi gustong-gusto niya yan. Diba, ARIANNA? Say hi! ARIANNA! Meron na siyang bago. Excited kasi siyang So, ito na nga guys yung in-order namin na chair ni ARIANNA sa pagkain. So, tingnan natin na. Sige rin. Anuhin mo. Meron siyang, ilagay dito rin. Ganyan. Yehey! Meron ng si ARIANNA. Ito ang kanyang chair. So, white at saka meron pang ganito. Wait lang. Kita natin. Meron pang ganito. Kids small time functional feeding chair. At meron pang ganito. Merong ganyan, merong bolt. Hindi na ilagay. Hindi na ibutang. Meron siyang ganito, bolt. Bing. At ito, yung sa paahan niya. Ilan to rin? 4. 1, 2, 3, 4. So, meron siyang ganyan. Tapos, magkuha sa akong meron din ito. Meron din siyang ganito. Meron siyang screw. Ang mga bolt, mga lock. Tapos, nag-order din ako ng ganito. Ito muna. Pagkainan niya. Pagkainan niya.
niya. Meron din At saka siyang din, spoon. ano to? Ano pa nandyan? Dali, kay pa. Ano? Niya. Pagka, May? niya. Yeah, may pangkain. May. Ilagay doon. Meron siyang ganito. Ito. Dito yan. Tapos, meron din siyang ARIANNA. Hala. Meron siyang ganyan. Di, ipakita mo. Meron siyang ganyan. Ganito. Tapos, Diba? meron ang last is ganito. Ganito. Hindi ko alam kung ano to. Alam Pero, ko to. Alam ko. I-assemble namin yan. Dito yan. Dito yan. Saan yung mga paa niya rin? Wait lang ha. Ah, sorry. Be. Same shop ko kasi ito in-order. So, wait lang. Dito yung mga Ano to? yung mga fits. Yung mga tubo. Yan. Ano kaya to? Dito lang yung mga tubo. Ano to? So, i-assemble na natin ito. Assemble. Hindi na. I-symbol na.
Yan na ang kanyang chair. Arianna! Yan! Yay! Meron na siyang pagkainan na dining chair. Meron ng dining chair. So that's it, guys, and thank you for watching. Please don't forget to subscribe our channel